Yes, another day, another vlog, another update naman tayo sa baha, guys. Nandito tayo ngayon sa Old Antipolo, Jose Abad Santos. Baha na po dito. Ayan na, yung ating sitwasyon ngayon dito ay baha na. Yung ating mga motorista ay kanya-kanya ng diskarte. Ayan, tumirik na. So, kanya-kanya na po silang diskarte kung paano makatawid, no? Ito kasi lawa to eh. Ito nga may bakod na yan. Ano po yan eh? Creek. Yan, umapaw. Umapaw na po. Lalim oh. Grabe. Kakaunting ulan. Halos siguro mga nasa 30 minutes po yung pagbuhos ng ulan. Pero ganito na yung makita natin dito sa Old Antipolo. Tapos galing na rin tayo sa Tayuman. Ganun din, baha na rin po sa Tayuman. So sa ngayon, dito sa parte ng Jose Abad Santos, ang namataan natin na baha ay dito lamang sa Antipolo Street at Tayuman. So, hanggang tuhod po yung baha dito. Passable naman, ano? Dito lang sila sa kailangan dito lang sila sa gitna. Dahan-dahan po, dahan-dahan. Ibo, kaya naman yan eh. So, kumusta flood control? Ano sir? Kumusta flood control? Okay pa ba tayo na imbestigahan yung flood control? Ano? Yan ang tuwing tag-ulan na lang, yan ang makikita natin, mararanasan natin dahil po sa hindi tamang paggastos ng flood control. Yan. Pabor pa ba tayo na ito na yung investigasyon sa flood control, sir? Oo. O yan o, mga kababayan natin guys, mga motorista. Yan. Ano po?
Kaya nga eh, no? Grabe. Pero mo, yung trilyon na nawala sa flood control, dapat ito wala nang baha. Ayan, no? Ayan, no? Maririnig natin guys sa mga hinaing ng ating mga kababayan. Sir, pabor pa ba tayo na ituloy ang investigasyon sa flood control? Okay. Ayan, so ayan guys, so. Ayan, ang ganda, ito maganda. Umirik na. Patay. Siri. Yes, inuulit ka Jose Abad Santos sa Old Antipolo tayo guys, no? Nakaharap tayo going to Caloocan. Kaya yan, gitna lang, sa gitna. Uy! Baha. Baha, baha. Malalim na ang baha.